And it goes a little something like Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, we're gonna do a makeup related content. It's gonna be about getting ready with me using only Careline products. So yun guys, di naman din ganun kadami yung mga products ko. Hindi talaga siya pang full face na makeup. So kailangan na lang natin maging resourceful, maging maparaan para makagagawa tayo. So, halimbawa, itong mga lipstick, mga bullet type lipsticks, pwede natin siyang gawing eyeshadow. So, let's get into the video. I'm going to moisturize my face with this wipes from Mumuso. Nga, moisturize lang natin yung face para matanggal yung mga ka-oilihan natin, ganun. Yan. Okay na yan. And also, don't forget the neck. And guys, after natin ma-moisturize yung face natin, punta na tayo sa ating unang gagawin, which is the eyeshadow. I have here 3 bullet lipsticks from Careline. Ito siya. And also, this kiss sticks. Swatch natin. This one muna. This is in the shade Titania. So let's swatch it. Oh, diba? Sobrang pigmented niya. This one is from their collaboration with Andrea Brillantes. Next one, we have this soft suede, I don't know, lipstick. And it's in the shade Mood. Let's swatch it. Yan. Ganito talaga yung mga type kong shades. Next, we'll have this one. It's in the shade Calypso. Ooh. So, nabali siya. Nabali, day. So, next one, guys, try naman nating iswatch tong mga kiss sticks. Careline kiss sticks. Unahin natin tong shade na Vacay. Ganun siya. Brown din siya. Brown nude. Next shade, lagay natin, iswatch natin ay ang Just Better. Yan siya. Light pink siya. Swatch this Ladylike. Actually, ito yung ginamit kong lipstick nung nag-debut ako. It's a red lipstick, like a bright red. Guys, for our eyeshadow, I think I'm gonna use this brown shade. Guys, tapos na tayo sa ating eyeshadow using this product. And lagyan naman natin siya ng shimmer sa ditong part. We're gonna use this Careline Diamond Dream Highlighter. It's in the shade Glazed Glory.
I'm gonna use my fingers lang din to apply. Yan, a little lang. By the way, this is how she looks like. Subtle lang siya. Yan. We're just gonna blend that with our fingers. And guys, after ng ating eyeshadow, punta na tayo sa face powder. I'm gonna use this Careline Oil Control Face Powder. It's in the shade Natural, and I'm gonna use this brush. It's a flat brush lang. So yan guys, tapos na tayo sa ating eyeshadow and our face powder. We're gonna move on to our Careline. So for my brows, I'm gonna be resourceful and I'm gonna use this Careline matte liquid lipstick. It's in the shade Craving, and I actually have 4 shades of this. So, I'll swatch it for you guys. First one, we have this Gotta Go shade. Swatch. Yan siya. Ang ganda na itong shade na to. Actually, ito yung pinaka ginagamit kong shade sa lahat ng mga to. Next, we have this shade In Bloom. So, red siya. Red na red. Ginamit ko to nung prom namin, nung grade 12. Sobrang bright red niya, kaya pag ginamit mo siya, na-highlight talaga yung lips mo. Next shade, we have this Normcore. And regalo to sa akin nung 18th birthday ko. Yan siya. May pagka-purplish tone. Next one, and the last shade is Craving. Dark brown siya. Sobrang dark brown. Yan. Yeah. So, for our brows, we're gonna use this. Yeah, this one. So, itong lipstick na to, ay free lang siya nung umorder ako sa sale ng Careline sa Lazada. So, paano ko nga ba siya gagamitin for brows? Actually, nakita ko siya sa Facebook and sabi ko, I'll just try it. So, let's start. Nilagay ko lang siya dito. I'm gonna use this brush and I'll just get the product here. So, for my brows, ayoko talaga siyang magawing makapal or masyadong define. Okay na sa akin yung ganyan lang. Ayan. Ayoko talaga ng masyadong plakado yung aking kilay. Actually, sa araw-araw ko sa school, hindi talaga ako nagkikilay. Okay na yung kilay kong ganyan. Ayan guys, tapos na rin tayo sa ating eyebrows. Sobrang simple ko lang magkilay. Hindi na talaga ako masyadong nag-overdo. Review lang natin itong mga liquid matte lipsticks. Ayan siya. This one is in the shade Gotta Go. This one is in the shade In Bloom. This one is Normcore. And this one is Craving that I use for my eyebrows. And dito sa mga liquid matte lipsticks na to, I can say na long-lasting naman siya kasi siya yung ginamit ko sa mga events like nung prom nga and nung graduation. This one, ginamit ko siya and long-lasting naman siya. Kaso lang, pagka kumakain, syempre pag mga may oil yung pagkain, medyo natatanggal siya. Punta na tayo sa ating blush. And for the blush, ito yung ginagamit ko.
Careline Oil Control Blush On. And binili ko to sa Watsons. Kasama ko si Ayla. Shout out kay Ayla. A little goes a long way. Kasi sobrang pigmented nito. Isang deep pa lang yun. Pero sobrang pakak. In the shade Fresh Tomato. Ay, diba? Sobrang pigmented. Grabe, parang sinapak dahil. Top natin siya ng powder. I'm gonna use this brush. Parang hindi naman masyadong nakakaano yung blush. Nakakapitula. Yan, diba? I'm using this one, guys. And pag ginagamit ko to, hindi rin ganun ka-oily. So, maganda rin tong product na to. And lahat ng Careline products, affordable naman siya. So, I suggest kung starting ka pa lang sa pagme-makeup, bili mo talaga yung mga Careline products. Kasi, ako, madami akong pimples sa, yan o. Pero, pag ginagamit ko itong mga Careline products, hindi naman siya nai-irritate. Kaya, nag-stick na rin ako dito. Tapos, sobrang affordable niya pa. So, yan guys. Almost done na tayo sa ating makeup. Kuha na lang tayo ng highlighter. This one is the shade na ginamit ko rin dito, yung Glazed Glory. I'm gonna use this brush. It's a fan brush. And yan. Kuha lang tayo ng product. So, ayan guys, patapos na tayo sa ating makeup. Punta na tayo sa lips. So, for the lips, I think I'm gonna use this liquid matte lipstick. It's in the shade Gotta Go. So, yan guys. Tapos na rin tayo sa ating lips. And again, I use this shade. Gotta Go. So, next na ilalagay natin, and probably the last, is this Careline Stain Gloss. Yan siya. Just gonna apply it sa ating lips. So, yan guys. Tapos na rin tayo maglagay ng gloss. So, yan na yung itsura niya. Sobrang poppy. Girl, what's poppin'? Diba? Cute lang. Yan guys. Tapos na tayo sa ating makeup. And naglagay lang ako ng cute na hikaw dyan. Para naman, diba, mayroong pa-effect dyan sa ating tenga. And yan nga guys, this is the final look. So, before this video ends, I would like to thank my classmates, my friends, and my family na sinusuportahan ako dito sa aking YouTube. Although starting pa lang and sobrang, para kasi sa iba, onti pa lang yung mga views ko, mga subscribers. Pero para sa akin, kahit 200 views pa lang yon, sobrang na-appreciate ko yun. Kasi 'di ba, nag-start naman talaga tayo sa mga ganung bagay, konti po lang hanggang maging successful. So, yun nga guys. Ito naiyak, girl. Anyway, sana mag-stay kayo and sana i-share nyo pa tong aking video para mas maka-reach tayo ng mas maraming tao. And yun, sana sabay-sabay tayo maging successful. Thank you guys! Mwah! You are a summer and afterglow.